this video. Hi guys, magandang araw sa inyo. Welcome to my channel, I'm Tito Nen. And unusual yung gagawin natin ngayon. Hindi muna tayo gagawa ng comedy skits and short film. Today, we're going to unbox and review yung importanteng ginagamit natin sa pag-vlog, which is yung mic. Bakit napaka-importante ng mic sa mga ginagawa nating videos? Kasi pag wala tayong ginagamit na mic, ang pangit ng register ng boses natin or ng sounds ng ating videos. Alam yan ng mga YouTubers. And kahit hindi YouTubers, kailangan nila ng mic sa paggawa ng kanilang mga videos. Question, Tito Ned, bakit kailangan mo pa ng mic? Ang linaw-linaw ng register ng sound ng mga vlog mo. Kasi dito lang naman ako gumagawa ng mga videos ko sa kwarto. Kaya ang ginagamit ko lang dito is ito. Ito yung Boya Lavalier. Bakit nga? Pupunta kasi kami ng probinsya. Gusto ko mag-vlog sa labas or sa maingay na lugar. So, ang kailangan ko is yung shotgun mic. Kung hindi man mawala, malilesen yung mga ingay sa paligid. Kaya bumili ako ng mic na ideal para sa labas. Kung ano yung pinaka-the best. Pero kayang-kaya lang ng budget natin na nagsisimula pa lang mag-YouTube. Kaya wag na natin patagalin to. Buksan na ang box! Tara! Here we go. Pasensya na, napunit ko na to kasi sobrang excited ko nung dumating. Hindi ko naisip, i-unbox ko pala to. Okay lang yun kasi ito lang naman. So buksan na natin. Maganda yung packaging niya, guys. Naka bubble wrap. Tanggalin na natin. Sirain ko na to. Uy, ganda guys. Ito nga pala yung Boya BY MM1. Ganda yung box. Ito yung mga features niya. Masahin na lang natin ha. Compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Compact and lightweight. Directional mic. Rugged metal construction, no battery required. Professional Furry, windshield included. Furry. Tingnan natin kung ano yun. Alam nyo guys, last year ko pa gustong bumili nito. Hindi pa ako nagsisimulang mag-vlog noon. Nagpa-plan pa lang ako mag-vlog. Nag-range pa to noon ng 1,000 to 2,000. Na-amaze ako kasi nung kailangan ko na, nung bibili na ako. Nagulat ako kasi mura na lang siya ngayon. Nabili ko siya sa halagang 698 pesos lang. So, ang laki-laki nun, no? Parang kung 2,000 siya dati, maybe it's 70% off. Something like that. Guys, may mas mura pa dito. Mga around 500 lang. Pero kasi pag bumibili ako online, tinitingnan ko yung mas maraming reviews. Maraming seller kasi na pare-parehas lang yung binebenta. Pero mas nagtitiwala kasi ako dun sa mas maraming review. Kahit medyo mas mahal siya ng mga 100 pesos. Doon kasi ako sa mapapagkatiwalaan na. Hindi na ako nanghihinayang kung magdadagdag lang ako ng mga 100 pesos. Sigurado ka naman sa bibilhin mo, di ba? Kasi may mga seller, minsan, medyo palpak. Tara, buksan na natin. Dito na. Guys, ayan, warranty card niya. Alam ko merong warranty talaga. Ito siya guys. Unahin natin to. Ito na kung anong tawag dito, basta ito yung pinagkakabitan. And ito yung lagayan niya. Para kahit dala-dala mo lang siya, may lagayan siya. Ganda, no? I think leather siya. And ito yung mga kinakabit sa kanya. What's this? Ito yung kakabit natin sa smartphones o DSLR, etc. Ito na yung
furry. Yeah, like that, furry. Ganda oh. Hindi kaya pang makeup lang to. Balahibo ng pusa eh. Actually, ang tawag talaga nila dito, balahibo ng pusa. Nandito na yung mic. Pwede ko bang tanggalin? Tanggalin natin, tingnan natin yung mic. Ooh. Careful. Higpit siya guys, kasi may ano eh. Para may goma. Titingnan ko lang kasi yung mic. Ha? Tiran. Ito yung pinakang mic guys. Makikita nyo. Hindi naman siya kalakihan. Ayan siya. Okay lang yung bigat niya. Tamang-tama lang. So ito na yung guys. Ito kasi pwede naman to eh. Maganda to. Ito yung Boya M1. Ang ganda ng register ng sound nito. Kaso, hindi ito advisable sa labas. Kasi ang haba, pakita ko sa inyo ah. Ang haba ng wire niya guys. So, lapel lang talaga siya. Pang studio or kung sa kwarto ka nagbablog katulad ko. Okay to. Pero pag sa labas talaga, ito yung pinaka the best. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung quality or kung ano yung kalalabasan ng video natin na gamit itong Boya BY MM1. So, pag wala akong gamit na mic, ang hina, di ba? So, importante talaga, meron kang gagamitin ng mic, lalo pag outdoor, para mas maganda ang kalabasan ng mga videos mo. At ito naman ang quality ng sounds pag may gamit ka na mic, lalo na itong Boya BY MM1. Ang ganda ng quality niya guys. Ang linaw ng boses. So recommended talaga siya. So guys, mapapansin nyo, wala na akong lapel mic dito. Ibig sabihin, ito na yung gamit ko. Meron kasi ditong pwedeng basahin kung paano siya ikabit. Meron siyang, ito yung mga features niya. Ayan. Specifications. Baliktad din ah. And marami pang iba. Ang ganda ng quality niya. Almost same lang yung quality doon sa ginamit kong lavalier. Pero kasi ang importante dito, magagamit natin to sa labas. Para siyang mahabang wire and advisable talaga. Pang outdoor. Kaya advice ko sa inyo kung bibili kayo, ito na talaga, trusted. Ang Boya BY MM1. Salamat sa panonood guys. Kaya kung bago ka sa aking channel, iniimbitahan kita mag-subscribe and i-click ang notification bell para sa mga videos na i-upload ko. So yun muna guys. Hanggang sa muli.